sile, ginumoto, kalamansi, sibuyas, reno, tokwa. Ayan. Yan po mga sangkap ko. Gagawa ko ng sariling style ng pagluluto ng sisig. Hello guys. Ayan, ipiprito muna natin yung karne. Pero bago tayo magsimula, dito lang ako nagluluto ha. Kahoy. May gasol naman, kasi lang mas nasanay ako sa kahoy gamitin. Tapos, para naman makatipid. Kaya yan. Saglit. Nahin natin yung karne, iprito. Kasi, para yung mantika niya, makadagdag pa siya, maipon. Tatalsik na yan guys, mamaya. Ang sakit. Mag-helmet ako. Oh, may helmet. Ayan na nga. So, ayan na guys. Gumamit ako ng panangga. Kasi, sakripisyo. Ang hirap magprito. Saglit, ahunin ko na. Ayan, na-fried na po siya. Medyo pinirispy ko yung bandang taba para crispy pag chinap siya. Tatadtadin mo na siya ng pino. Ayan. Lagyan yung mantika gawa ng taba ng baboy. So, susunod naman natin ngayon yung tokwa. Hindi na ako gagamit ng panangga kasi hindi naman na yan natalsik. Ayan. Yung tokwa, malapit na rin siyang maprito. Gagawin mo din siyang i-fried mo din siya ng brown. Ayan, fried ng tokwa. Ito na yung na-chop na karne. Mas maganda kung pino siya. Depende naman sa size. Yung kung gusto niya. Ayan. Tapos, ayan, tokwa. Ito rin yung hiwa ng tokwa. Pwedeng magka-size sila ng karne. Mas maganda pag pino. Ayan. Ang dami. Tapos, ito yung sibuyas na puti. Kalamansi. Sa kalamansi naman, depende rin yun sa dami ng gusto nyong sa pagkaasim niya. Mga 1/4 ata nilagay ko ditong kalamansi. Kasi pa 1 kilo yung karne. Yung tokwa naman 6 na piraso. Kaya parang 1/4 din to. So yan, tapos itong sile, depende rin yung sa anghang na gusto nyo.
Ako kasi 3 piraso lang nilagay ko kasi ayoko na masyadong maanghang. Pero kung kaya nyo naman ng sobrang anghang, pwede naman. Kutsara ko. Ito yung Reno. Isang malaking size siya. Pwede ring liver spread ang ilalagay. Basta iprito mo lang din siya, tapos hiwa-hiwain mo din siya ng maliliit. Betchin ginagamit ko kasi hindi na siya lulutuin. Sa asin, kayo na lang maglasa kung gaano kaalat yung gusto nyo, tama lang. Depende rin sa panlasa nyo. Yan, tapos pag nailagay na lahat ng rekado, imimix nyo na lang siya ng maigi para yung mga sangkap maghalo-halo. So, ayan na po, na-mix ko siya na siyang maigi.